For today's video guys, kakaiba to at super excited ako dito. Kasi ang gagawin natin guys ay magta-try on haul tayo. First time ko po itong gagawin. Eto siya guys. Mustard Flora. Ito siya guys. Mustard Flora. Good day guys! My name is Blanaque and welcome back to my channel. Na-activate po kasi yung kikay spirit ko kaya nag-decide ako gumawa ng Zalora try-on haul. Sa Zalora guys, maraming brands tayo na makikita doon. Pero yung mga nabili ko guys ay Zalora brand siya talaga. Palagi po silang may sale, mga 25 up to 75% yung mga sales nila. At kung bumili po tayo ng worth 1,000 pesos, libre na po ang shipping fee. So mag-share po ako ng mga floral dresses na nabili ko po sa Zalora. So without further ado, let's go to the video. So yung first item natin from Zalora guys is eto. Ay. Eto siya guys. Mustard Flora. Ito siya guys. Mustard Flora. Floral printed dress with font knot. V-neck po siya at ang color niya ay mustard. Yung tela naman po niya is polyester. I super love this one kasi napaka-cute niya tingnan guys. Napaka-comfy niya suotin guys. Tamang-tama lang siya sa akin. By the way, yung size ko pala guys sa Zalora, extra small po ako. Ito pala guys ay nabili ko for 339 pesos. Masaya na ako dito. Yung item number 2 ko guys is ito. Ang tawag po dito, color block midi dress. Nabili ko po siya for 449 pesos. Makapal po yung tela niya, and then yung zipper niya po ay nasa likod. Ito. Yan. Tapos yung floral design niya po ay parang nag-o-overlap nandito. Pero yung sa loob, plain black lang siya. Pero napaka-classy niya tingnan guys. Super ganda. Next item guys, ang tawag po dito is overlap, flip, and flare dress. Meron po siyang zipper sa likod. Gusto ko rin po to kasi napaka-comfortable pong suotin. When it comes to sleeves naman po, yan. Meron siyang ganyan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ganito siya guys. Next item po natin is double layer dress. Yan. Ito po siya. Super cute po ng dress na to. Nung nakita ko po siya, in-add to cart ko na po kaagad. Pag sinuot po natin to, labas po yung shoulder natin. Kasi mayroon po siyang cut dito. And then napakaganda po kasi mayroong design na nagmamatch po sa baba niya. Ito po yung likod niya. Maganda po ito pang beach and then pang-attend po ng debut na merong floral na motif. By the way guys, nabili ko po siya for 559 pesos. Yung next item natin guys is yung round hem shift dress.
Round neck po siya. Yan. Ay, round ba to? Hindi naman siya round neck. Pero parang V-neck na merong maliit na V-neck pala siya, guys. And then, yung sa baba niya, yung dito, round siya. Yan. And then, sexy kasi merong slit. Very comfortable po itong suotin, guys. Loose kasi siya. Nabili ko po siya, guys, for 439 pesos. And this is our last item, guys. Button details, tie front top. Actually, this top is loose po siya sa akin. Although, extra small naman siya. Pero I think kung meron pong teen, may teen na size, siguro sa teen po ako. Maganda po siya gamitin sa beach. Kasi medyo labas po dito. So, ayan po siya. Yung likod niya po, medyo manipis. Yan. Medyo see-through. Yan, kita. Pero hindi naman po siya ganun talaga kanipis. Pero yung sa front naman po, naka-double. Yan. Kaya, okay siya. Nabili ko po siya for 352 pesos. Guys, yung mga binibili ko sa Zalora is yung my sleeves kasi medyo conscious po ako when it comes to my arms. Kaya karamihan, yung mga binibili ko, may mga sleeves talaga kasi comfortable ako pag may sleeves yung mga damit na sinusuot ko. That's all for today, guys. Sana nag-enjoy po kayo sa first try-on haul ko. And please don't forget to hit like and subscribe po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Thank you so much for watching. Have a great day, have a great week, and have a great life. Bye!